Hello guys, welcome po sa aking YouTube channel. So ngayon guys, ituturo ko po sa inyo kung i-share ko lang po sa inyo kung paano i-connect yung cellphone sa TV. Yan, Android. Meron po akong order sa Shopee guys. Ito po yung HDMI cable. Ito po yung gagamitin ko. Yan. Ito po yung sa HDMI guys. Yan. Tapos ito yung sa cellphone, i-connect natin sa cellphone. Tapos itong isa sa USB, sa charger to guys. Yan, pwede sa dito guys. Yan, tapos isaksak mo sa outlet. Tapos ito pwede din to sa ilagay mo sa ano guys, sa USB ng inyong TV. Yan. Ito para to sa cellphone guys. Lagay ito dito sa cellphone. Ito. Yan. Yan guys, ituturo ko. Buksan natin yung TV guys. Tapos yan, pumunta tayo sa HDMI. So, HDMI HDMI na yan guys. So ngayon punta tayo sa Play Store apps ng ating cellphone. I-download natin EasyCast guys. Ayan, EasyCast. So sa akin naman na-download na to, kaya i-open natin. Ayan. Kapag bago pa kayo guys, bago nyo pa na-download yan, may nakalagay dito sa gitna na plus. Pindutin nyo lang to, tapos i-scan nyo. Gaya nito guys, oh. Ito, i-scan nyo lang guys. Yan, ganun nyo lang to. Yan. Sa akin ano na to, na-scan na. Pagkatapos dun guys, pumunta tayo sa setting. Dun tayo sa about phone. Pupunta tayo dito sa version guys. Ay, dito sa version guys, Android version. Pindutin natin to guys ng 11 times. Ay ano, kahit 7 guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yan. Tapos punta tayo sa additional setting. Ito guys, sa developer option, ito pindutin natin yan. Tapos ito i-on natin to guys, oh. Sa akin kasi guys, naka-on na to. Yan, kaya ganyan. Tapos i-on natin yan. Tapos i-check natin dito guys sa baba. Check natin sa baba. Kasi minsan kasi hindi naka ano dito sa baba. Dito guys, oh. Dito guys sa default USB configuration. Yan, pindutin natin yan. Yan. So ilagay natin dito guys sa file transfer Android Auto. So minsan kasi guys nakaganyan yan, so ilagay natin dito. So
i-connect natin guys Yan guys, so nakalagay kasi dito guys, charger only. Kung naka-charge siya guys, ibig sabihin gumagana yung HDMI ninyo, yung naka-charge siya. So ilagay natin dito sa transfer file kasi kasi din sa taas transfer file nakalagay. Pindutin natin. Yan guys, na-connect na guys. Start recording or cast. So i-start natin yan. So ganun lang kadali guys. Yan, connect na siya guys. So ito lang data to guys, gumagana. I-off natin wifi ay data, gumagana siya. Yan. So punta tayo sa YouTube guys, tingnan natin. Punta tayo sa YouTube. Yan. So yan guys, malaki yan guys. Napalapit na sa mga full screen. Pwede edit mag-video guys. Pag mag-video naman kayo, i-connect lang sa Bluetooth. Kung may speaker kayo, pwede nyo sa i-connect. Kasi walang boses yung guys, TV, nasa cellphone lang yung boses. Pwede sa i-connect kayo sa ibang device. Kasi naka-charge lang naman to Gumagana siya kahit walang data. Tapos yung cellphone na ginagamit ko guys, Realme C25, yung bagong labas ngayon. Tapos yung TV ko guys, hindi naman yan mamahalin, hindi naman yan yung Kobe lang yan, mamurahin lang. Tapos yung HDMI na binabili ko, nasa lang yung 300. Yung nata pinakamahal HDMI sa cellphone, pinili ko yung mahal kasi para nagurado ako. Meron namang magmumurad doon, mumurahin lang. So di ko alam pag bumibili kayo guys ng HDMI, kailangan kasi sa cellphone ninyo. Nakalagay naman yan dun sa Shopee or sa Lazada. So yun lang guys, at maraming salamat po sa inyong panonood, at sana hindi niyo makalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel para palagi kayo updated. So yun guys, ingat po kayo palagi.